So guys, ito yung part ng winding na nasunog na. Ito yan, kitang-kita naman yung pagkakaitim niya. Yan yung nasunog. Kaya nag-high ampere. Halina, bibigyan kita. So guys, ito yung laman ng motor compressor. Tanggalin ko yung face shield ko. Hindi ako mapagsalita na ayos eh. Yan. Ito yung flapper valve nya. Andito yung flapper valve nya. At saka yung piston nando sa loob. Ito. Yun. Ito yung connecting rod. Yan. Maliit lang siya. Kung ano guys, bali kung ano yung laman ng makina ng sasakyan, yun din mismo yung laman nito lahat-lahat. Ang wala lang dito, gulong at saka manubela. Pero yung discharge niya, yung exhaust at saka yung intake, pareho. Ito yung intake niya sa makina. Ito yung exhaust. Tama ba yun? Discharge yung exhaust yan. Ito. Yan. Yung sa tambucho, palabas, at saka ito yung intake nya. Yan din mismo yung nandoon sa makina ng sasakyan. Kung ano yung nandoon, lahat ng pyesa na nandoon, meron din dito. Yung stator coil nya naman, ayun, yung nandoon sa ilalim nito. Yun yung bubuklatin natin maya maya. Meron ng ganyan ba na yung malaki no, double piston no? Magalang. Parang pressure tank yun siya. Para maipon na dyan, para magkaroon ng pressure. So guys, yan. Ito yung flapper valve nya. Ito yung flapper valve ng compressor. Yan. Ayan siya. Ito yung intake. Ito yung out. Makita no? One way valve lang yan. Itong butas na to, yan. Papasok ang preyon dyan, na-compress na preyon. Dito lalabas itong part na to. Tatakbo dun sa discharge line. Yan, ito yung flapper valve niya. Ito pa yung isang part ng flapper valve. Bali, pag ganito ang forma niya, yan. Yan guys. Yan. O ganyan siya. Yan ang alignment niyan. Yan, flapper valve. Yan yung flapper valve guys. Yan ang set ng flapper valve niya. Nung patapos na dyan nakita. At least meron. So ayan guys, kinakalas na ni Jess yung connecting rod. Jess at saka ni Boss Gab. Pwede iangat to. Tanggalin mo ito.
kung mulusok ba na siya dito, hindi na siya mulusok. Tulak mo. Kasi siguro mulusok. Hindi. So guys, titirahin na ng golden hand ni Ramil. Ay, Ruel pala, Ruel. Yan. Para makuha namin yung piston sa loob. Hindi pala niya. Pala. Kahit hindi na nag-istutuhan namin kung paano ipalabas eh. Hindi talaga nagpalabas. Patapon na talaga yan. Gusto lang namin pakita kung ano yung mounting yan. Etong connection na to, eto yung terminal na nakakonect dito sa terminal ng compressor yan. Yan yung terminal clip. Yan. Yan ang connector niya na nakakonekta sa winding. Ito yung winding niya. Ito yung dahilan kung bakit nag-high ampere na siya. Ay, ito na din ang naging outcome ng pagkaka-high ampere niya. Nag-high pressure siya, high temperature. Dahil nga doon sa pagkapatay ng chilled water. Tapos, ito yung mounting spring. Yan. Yung apat na yan. Guys, itong compressor na to, naka-design ng apat ang mounting spring. Pero usually, karamihan ng compressor, tatlo lang ang mounting spring yan. Tatlo lang ang paa na ganito. Pero ito, mga latest na tong mga compressor na to, yan, apat siya. Yun lang pala, nakapagaw lang pala. No? Kaya pala hindi Yan. siya pwedeng... Ito ang cause kung bakit hindi pwedeng itagilid ang rep. Maalog yung preyon. Hindi totoo yung kasabihan na sinauna na hahaluan lang sa preyon. Ito talagang dahilan. Yan. At saka itong mounting spring, nakapatong lang sila dyan. Yan, ito. Inangat ni kaibigang Jess. Yan. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ito yung terminal sa loob. Yan. So, kung makikita nyo, may langis sa loob. Nakababad ang winding sa langis para hindi mag-overheat. Yun ang pinaka-coolant niya.